Ito ang explanations. Makikita natin sa item na to na merong tatlong past actions or situations. Ang pag-unbox, ang pagka-discovered sa nangyari sa parcel, at ang pag-unsealed sa parcel. Kung ating susuriin, sa tatlong sitwasyon na to, ang naunang action talaga ay iyong pagka-unsealed ng parcel. Pagkatapos, ang sumunod ay yung pag-unbox at ang pagka-discovered na unsealed na pala ang parcel. So ang tanong, ano ba ang tamang tense para sa verb na unseal? Para maipakita nito na ito yung naunang action sa tatlong na mention. At ang option D ang makapagpapakita ng meaning na to, na out of the actions, na dalawa or tatlong actions na na-mention tungkol sa past, itong action na to, kahit hindi ito yung naunang sinabi, ito yung naunang nangyari. Isa ito sa mga rason na gagamit tayo ng past perfect tense para maipakita kung ano yung naunang action or sitwasyon. Hindi pwede ang option A dahil simple past form ito. Hindi ito makapagpapakita sa ganitong meaning na ito yung nauna tapos kahit na last siyang na-mention, ito talaga yung naunang action. Hindi rin tama ang voice ng verb dito dahil pang-active voice ito, hindi pang-passive. Ang tamang form na gagamitin natin dito ay passive voice ng verb dahil ang subject ng clause, itong it, na pronoun sa antecedent na parcel, hindi ito gagawa sa action na pag-unseal. Ito yung gagawan. Ito yung nakaka-receive ng action. Kaya kailangan niya ng passive form ng verb. Hindi rin pwede ang option B dahil present tense ito kahit na tama ang voice dahil past tense ang situation na ibinigay. Ganon din ang option C, present perfect tense. Although makapagpapakita ito ng connection sa past at present, ang situation natin dito ay walang connection sa present. About lang talaga siya sa mga nangyari sa past. Kung titingnan natin ang item na to, gumamit ito ng time expression na every year. So regular itong nangyayari bawat taon. Sa mga sitwasyon na tumutukoy sa mga habitual actions or regular na mga paulit-ulit na mga ginagawa, ang present simple tense ng verb ang makapag-express ng ganitong meaning. Kaya option C ang tamang sagot. Ito ang question format ng present simple na tense. At dahil you ang subject dito, kailangan ito ng helping verb na do. Dahil plural form, ang helping verb nakapartner ng you. Kung singular naman ang subject ng verb dito na go, ang helping verb niya ay pwedeng does. At kung negative ang structure nito, gagawin natin don't or doesn't. Hindi pwedeng option A ang sagot dahil isa itong present continuous form ng verb para ito sa mga actions na patuloy na nangyayari ngayon. Ang option B naman ay para sa mga past actions at hindi para sa mga regular na ginagawa natin ngayon. Ang option D naman ay present perfect tense. Hindi ito nag-i-express kung ano yung mga habitual actions, but nagpapakita ito kung ano yung connection ng past sa present. Ang sentence ito ay may ago sa ending. Kapag ang sentence ay merong ago, isa itong past simple tense. Ang verb na gagamitin natin ay past simple form din. Itong nasa option B. Hindi pwede ang present perfect tense na nasa option A. Hindi ito kapartner ng ago. Kung has left ang gagamitin natin, dapat wala nang an hour ago. Denise has left. Ganun lang. Hindi rin pwede ang option C dahil isa itong past continuous tense at nagpapakita ito kung ano yung patuloy na nangyayari sa oras na yon. Ang sentence natin ay hindi nagpapakita na patuloy itong nangyayari. Nagpapakita ito na natapos ito an hour ago. Ang option D ay past perfect tense at ginagamit naman ito para maipakita kung ano yung naunang actions sa mga past actions na na-mentions. Walang ibang past action na tinutukoy ang sentence, ito lang pag left. Kaya hindi tayo gagamit ng option D. Ang sentence na to ay merong time expression na since at nagsimula ito sa sentence na they are best friends. So ano ba ang tamang tense ng no ang gagamitin natin dito para maipakita na noon pa man hanggang ngayon merong connection, no? Ang connection sa past at present. Magkakakilala na sila noon pa man hanggang ngayon. At ang option A ang makapagpapakita ng meaning na to.
Dahil present perfect tense ng verb ang pwedeng makapag-express ng ganitong meaning, na ang isang sitwasyon ay patuloy na nangyayari mula noon hanggang ngayon. Ang option B ay past form lang, wala siyang connection sa ngayon. Ang option C naman ay present simple lang din, walang connection sa past. Ang had known naman na past perfect tense ay para lang din yan sa past events, kung ano yung nauna sa mga iba pang past events. Wala siyang connection sa present time. Kung ability ang ating pag-uusapan, especially sa mga specific na pangyayari sa past, kagaya ng example na to, exam kahapon, hindi tayo gagamit ng modal verb na can dahil pang present tense ito, which is nasa option B. Hindi rin tayo pwedeng gagamit ng could kahit na past form ito ng can dahil pang general situation ito. Hindi pang specific na mga sitwasyon kung ano yung nakayanan sa particular na sitwasyon, gaya ng exam kahapon. Kapag mga abilidad, mga kayang gawin sa mga particular na mga sitwasyon ang tinutukoy natin, gagamit tayo ng be able to. Kapag past, was able to or were able to. Kung present naman is able to or are able to. Depende sa subject. Pero dahil past situation ang nasa item natin, option C ang tamang isagot dito. Sa particular na exam na yun, kahit na limited yung time, nakayanan niyang masagot ang lahat ng questions on time.